Magandang hapon Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua. Nandito ulit tayo sa ating Tropical Weather Analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, ika-14 po ng buwan ng Hunyo hanggang 16. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang ating GovSat. Simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. At kita po natin wala na po yung bagyong si Kuguma. Ito po ay nalusaw na po sa may bahagi po ng Northern Vietnam at Laos area nung nakaraang weekend. Mabilis po ito nag-develop at dumaan po sa may Southern Hainan nung Sabado at Linggo. At may naiwan na lamang po ditong mahinang habagat dito po sa may West Philippine Sea. At ito po na yun ay pinapalakas na yun ng isang nagmumuong frontal system na may kasama po siyang Mayo Front. Dito po sa may katibungan bahagi po ng dagat ng Japan sa may East China Sea, malapit sa Okinawa. So, yan po ang nagpapahikayat ng konting mahinang habagat dito po sa may kanluran bahagi po ng Pilipinas, lalo po sa may West Philippine Sea, at apektado po ang bahagi po ng Calayan Island Group. Ganyan din po ang kanluran bahagi po ng Luzon ay magkakaroon po ng mga hapon-hapon o gabi-gabi ng mga thunderstorms, lalo na po sa may Cordillera Mountain Range, Zambales, Pampanga, Tarlac, Pangasinan, ganoon din po sa may area po ng Benguet, Ilocos Provinces, at dito rin kasama din po ang Batanes at Babuyan Islands. Ang ibang bagay po ng ating bansa ay napakaganda po ang panahon, lalo na sa umaga. Subalit pagdating po ng hapon o gabi, may mga inasan po tayong mga isolated o mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, lalo na po dito sa may bahagi po ng Central at Western Visayas, sa Mindanao, areas po ng Palawan. At dito naman po sa Kabikulan ay medyo mas mababa po ang chance na magkakaroon tayo ng mga thunderstorms, mga malilit na areas naman po, lalo na sa mga susunod na araw, lalo na sa may Camarines Provinces, Albay at Sorsogon, at Catanduanes kasama din po, but medyo mababa po ang percentage na magkakaroon po dito ng mga thunderstorms sa susunod na 3 araw, mostly nasa kanluran bahagi po dahil po sa mahinang hanging habagat. At sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na bagong LPA na posibleng mamuo, so all clear po tayo na yung linggo base po sa mga computer models. So, lahat ng pinapakita ng weather system sa ito lamang pong mahinang habagat na posibleng lumakas kapag lumakas din itong frontal system dito. Dahil ito po ay lower atmospheric pressure, siya po ang magpupull, maghihikayat ng habagat dito po sa kanluran bahagi ng ating bansa. Kasama din po dyan ang Metro Manila, may mga possible afternoon or evening rain showers and thunderstorms. At meron lang po tayo ditong dalawang weather system sa may labas ng ating bansa, yung Intertropical Convergence Zone at itong surface trough sa may Palau at Yap Island na posibleng magkaroon din ng mga thunderstorms sa may bahagi po ng Mindanao dulot nito. So gaya ng sinasabi natin, mag-iingat lamang po sa mga kidlat at mga possible flash floods kapag meron pong malalakas na thunderstorms na mabuo sa hapon o gabi. At ito po yung ating fast animation. So, kinangkita po natin na maliwalas po ang Pilipinas, except po itong kanluran bahagi na po ng ating bansa. At dito po sa windy.com satellite animation, ay nakita po natin pagpatak po ng hapon ay namumuuna po ang mga localized thunderstorms sa Ilocos region, gayon din po sa may Central Luzon at isolated areas po ng Southern Tagalog provinces. At dito rin po sa may Visayas, sa may areas po ng Panay at Negros, meron din po tayo nakikitang mga isolated rain showers and thunderstorms sa may Mindoro, Palawan at Mindanao. Ang Bicol lang ay medyo exempted na yun sa mga thunderstorms dahil po sa stable po ang air mass dito sa area na ito. Hindi po unstable, baka magkaroon po ng mga localized thunderstorms na yung hapon na ito. At kung titignan natin yung rainfall accumulation for the next 3 days, medyo napakababa po ang chances magkaroon ng mga isolated rain showers and thunderstorms. But ito po ay computer model, so posible pa rin may mumuong mga isolated rain showers and thunderstorms sa susunod na 3 araw hanggang Miyerkules. So, lalo na po sa hapon o gabi. So, abangan po natin yan.
At dito po sa susunod na 3 araw hanggang Miyerkules, nandito pa rin po ang bulk ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon ng gabi, sa kanluran bahagi po ng Luzon, lalo na po sa Ilocos Region at Central Luzon, at ibang areas po ng Northern Luzon. At dito rin po sa kanluran at gitnang bahagi po ng Kabisayaan sa may Panay at Negros, gayon din po sa may maliit na portions po ng Bohol, Palawan, at dito rin po sa may malaking bahagi po ng Mindanao, lalo na sa hapon ng gabi, may mga inaasahan po tayo mga afternoon or evening localized thunderstorms, dulot po ng heat convection, so nagkakaroon po dyan ng mga localized rainfall. At dulot din po yan ng lumalapit na surface trough. Ito po yung slightly lower atmospheric pressure na elongated, magbibigay din po ng mga ulan dito sa may bahagi po ng Mindanao. At iyan po ang ating rainfall accumulation. Ito naman po yung wind forecast sa susunod na 3 araw hanggang Miyerkules mula sa American Model, courtesy of windy.com. At nakita po natin na yung mahinang habagat ay patuloy pa rin makaka-apekto sa kanluran bahagi po ng ating Luzon, kasama po ang Batanes at Babuyan Islands. So sa bukas po, ayan po, hanggang Miyerkules ay patuloy po ang ganitong weather system sa kanluran bahagi po ng ating bansa. Ang ibang areas po ay magiging paiba-iba po ang direksyon ng hangin. May areas po na galing sa Katimugan at Timog Silangan, lalo na po sa Bicol at Visayas. So may mga inaasahan pa rin ditong mga convergence po na mag-create po ng mga isolated thunderstorms na binanggit na natin kanina. So far, yan po ang ating panahon for the next 3 days. At wala pa po tayong nakikitang mga aktibong LPA or tropical cyclone posibleng mamuo na yung week na ito. Baka next week. At may isang model na may mag-form na LPA sa may Guam area, but wala pa pong pinapakita yung ibang computer models. So, baka for the next 1 or 2 weeks, all clear po tayo. And patuloy pa rin natin subaybayan ang ating Pacific sa ating latest sa mga twice a week nating weather TV update dito po sa Mr. Typhoon.tv. At babalik ulit tayo sa Miyerkules para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon mula sa Typhoon 2000. Ito ulit si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Huwag niyong kalimutan po mag-subscribe sa ating channel at i-click lang po ang notification bell para updated po tayo sa ating mga videos na ilalabas dito po sa MrTyphoon.tv. Maraming salamat po at magkita-kita ulit tayo sa darating pong Miyerkules.